Hello guys. Yun, narinig niyo yun? Huni yun ng kulo-kulo. I don't know kung ano sa English ang kulo-kulo. Yun, narinig niyo? Oh, eto guys. Papakita ko sa inyo ang isa pang nabibili. Cover crop. Like that. I think ito ay medyo itim na siya pero hindi pa siya tuyo. Ayan. Nabebenta din siya. Tapos ito yung puno ng lansones. Ito naman yung puno ng kakao. Ayan guys, may mga bunga oh. May nag-text na. May puno ng langka. Ayun, may mga bunga naman. Ayan. Ayan. Ang saya. Yan, dito sila nakatira dati, sila nanay dito. Yan, dito sila nakatira. Grabe, saya. Alam nyo ba, bata pa ako nung punta ako dito. So, nakapunta ako sa mismong bahay. So ngayon, wala na. Nabulas na yung bahay. Then, hawa na siya. Wala nang natira kahit isang haligi. Ito guys, yung cover crop. Ayan, may ano o dalandan guys. Oh my gosh. Ayan. Dalandan. Kita nyo ba yan? Kita nyo ba yan? Ayan o. Wait lang guys. Against the light. Ayan. Yan. It's so amazing. Andito si Mami, oh. Walang bunga din ng lansones. Ha? Walang bunga lang. Ito ang lansones, oh. May lansones din kayo dyan? Ah, wow. Puno ng anahaw yan. Kung gusto nyong mag-ubod, pwede. Ito, alam nyo ba mga sis? Ito, pang-iwang namin dati. Ayan. Hagunoy. Hagunoy, pang-iwang. Pag wala kayong tubig, Honey, may wala kayong bidet. may dalandan. Ayan, pang-iwang.